Okay, so magpapalit tayo ngayon ng hard drive ng Dell. Dell netbook pala ito. Kasi scrap na ang kanyang hard drive. Yun. So, sarap na ang hard drive niya. 8GB. Papalit natin yung WD 500GB. Fit natin dito. Next. Diretso natin ito i-format. Check natin kung nare-read na. So, kuha tayo ng keyboard. So, nag-insert tayo ng keyboard. Enter tayo sa BIOS. So, meron na tayong yan, may hard drive na tayo. Kanina hindi yan na. Yan, meron na tayong 500GB. Go.